Halos isang daang milyong piso na ang halaga ng pinsala ng Super Bagyong Karina at Habagat sa Agrikultura at Infrastruktura sa Pangasinan. At live mula naman sa Dagupan City, nakatutok live si Claire Lacarinao ng GMA Regional TV. Claire? Yes, Connie, may mga malalakas na pag-ulan at baha ang nararanasan pa rin sa ilang bahagi ng Dagupan City maging sa ilang karatig bayan. Sa taas ng baha sa ikalawang palapag ng kanilang bahay, nananatili si Lola Milagros at kanyang mga apo sa barangay Talibao sa Kalasyo, Pangasinan. At para makalabas, tumutuloy sila sa kawayan papunta sa bubong. Ang bahasa sa baba, malalim. Kaya hindi kami makalabas. Nandito kami sa taas. Dito kami nagluluto sa taas. Sanay na sila. Eh, hindi lang ito ang taon. May abuti ng isang buwan na ganyan na bahayan Eh. Kabilang sa dumadaloy sa Kalasyaw at Bayan ng Santa Barbara, ang Marusay Sinokalan River na nasa pitong talampakan ng lalim as of 9 a.m. at malapit na sa walot kalahating talampakang critical level. Pinagtatanggal na ng Santa Barbara MDRRMO ang mga nakabara tulad ng mga water lily na inanod galing sa ibang bayan. Sa taas kasi, malakas pa ang ulan kagabi. Uh, kaya hindi ko alam kung Uh, gaano katagal bumaba yung tubig galing doon sa kanila, baka maapektuhan kami. Umapaw na rin ang Payas Creek na nagpabaha hanggang binti sa barangay Anolid ng mga Pangasinan. Binaharin ang mga nakatira malapit sa mga bukirin at creek. Hanggang dito po sa tuhod, so yung mga damit ko basang-basa na lahat. Isa ito isugo siguro, siguro, na dahilan na hindi makaagos ng mabilis yung tubig papunta sa Sinukalan River. Kasi po itong inilagay na emburnal na uh, kuan na uh, medyo nakakabara. Dalawang araw na rin baha sa gilid ng ilog sa barangay Poblasyon Lingayen Pangasinan. Kaya nakapatong sa mga upuan ang gamit ng mga residente. Mahirap. Tatin, natakot darating Daratingin tubig. Hindi ka makatulog. Mahirap po lalo na po pag kailangan magsaing ng... Nasa evacuation center naman ang maraming binaha sa Dagupan City at nakatira sa mga modular tent. Malala po kasi hindi, hindi ako nakakapagtrabaho sa parlo. Siyempre nahirapan yung mga anak ko. Ang iba tulad ni Jerus at kanyang pitong buwang gulang na sanggol, lumikas na rito bago pabahain ang tahanan. Bukod sa Dagupan, pitong bayan na sa Pangasinan ang pinarwisyo ng baha. Low-lying areas, malapit sa, sa mga kailugan, ito yung mga binabaha. Halos isa daang milyong piso na ang pinsala ng masamang panahon sa agrikultura at infrastruktura ng probinsya. Connie, patuloy ang pag-iikot ng mga tauha ng City Hall sa mga binahang barangay tulad dito sa barangay Maluwad, Dagupan City kung saan na labing pamilya na ang lumikas. Connie. Maraming salamat, Claire Lacanilao ng GMA Regional TV.